Hello guys, good evening. Gabi na dito guys at tahimik na kasi tulog na lahat ng mga bata at kami na lang ni Frank ang gising. Sa opisina pa siya niya at saka inaantay ko siya actually for meron kaming gagawin na parcel. So wag kayong magtaka kung ang suot ko na naman ay ito dahil pangalawang video ko na to for today, and then since I'm waiting for Frank, so umupo na lang ako dito at kasi bet ko yung lighting dito sa aming room din kaya at least magwapa tagamay ba. So ikikwento ko sa inyo guys yung how did I meet my German husband or how did I meet Frank, kasi matagal-tagal na ito at panos na ata ni so ito na talaga, ikikwento ko na talaga siya at pasensya na kung mahina medyo yung boses ko, ipaki-volume na lang po konti kung hindi nyo madinig. And then so ito na nga, so sum up lang muna tayo before ako mag-start talaga sa kwento kung paano ko siya na-meet. For those who are new to my channel or for those who na hindi alam yung story ng buhay ko, I was a single mom po nang ma-meet ko si Frank. Year 2008, I was only 18 years old nang pinanganak ko si Ella. So that's it. Kung gusto nyo pong malaman yung more on about that video, ililink ko sa description box or lalagay ko dito sa suggested or whatever. So ito na talaga guys. So year 2011, yan yung year kung kailan ako nag-start mag-chat-chat. Pero that time, hindi pa ako nasa dating site or dating site naman tawag ng Yahoo Messenger ba? Yung sa Yahoo Messenger pa ako, then pero hindi pa talaga official na naghahanap ako ng AFAM or ng foreigner. So year 2011, imagine na, nag-start na ko og chat-chat din. Tapos sindong time pa to yung typhoon bitaw guys. May typhoon pa noon na time. So andi nag-aaral ako noon ng college guys. So hindi pa ako tapos mag-aral, pero nag-chat-chat lang ako. My first akong mga na-chat, pero talaga seryoso ba, may daming yung scam sa chat guys. Merong hindi ko akalain na first pagod na ako, so hindi ko akalain na ganun pala ang online dating site world, na mayroon pala ding mga buang na mga foreigner ba na paasahin ka lang. So sa dami na jud kong na chat yun. So muna to, meron akong na-chat na taga Czech Republic or Slovakia or whatever. Then meron akong na-chat na taga Germany din before, pero hindi siya German. Pero yun nga, mga kunting ano lang ba, mga 1 week or something na mawala na dayon, hindi pala interesado sa iyo, gaklas-kalas lang sa imong oras. And then meron din akong mga scammers ba guys, mga scammers akong tawag nila, kay dili man sila jud, hindi naman talaga sila seryoso, mga ano lang sila ba, mag-trip diyan sa online dating site, nandyan lang sila para magsamok-samok. And then meron akong na-meet din na hindi siya sa online dating site. Nagda-download kasi ako doon ng ano before guys, yung music. Tapos hindi ko alam na may chat para doon. Then may nakilala ako, Irish guy. Mabait yun siya guys, pero hindi din kami nagkatuluyan kay for some reasons, meron siya mga problema sa iyang kinabuhi doon sa Amerika. Irish siya, pero nagkautila siya sa Amerika. Then, meron din siya mga personal problem sa kanyang ex-wife or mga ganyan. So, hindi din kami nagkatuluyan. Friendship lang kami taman. Pero nagka-friendship kami din sa Facebook. So, ayun. So, by the way guys, this experience or this history ni past na mga na-chat ko, nasabi ko na yan kang Frank, inopen ko yan lahat sa kanya. So hindi ko siya inatik na siya lang ang nakachat ko. Sinabi ko yan sa kanya lahat. And dami talang scam daw. Hindi ko na to make the long story short, wala talaga akong swerte nandun sa mga tuig na yun. So nag-start na. So nag-stop na ako guys, parang hindi na ako nag-chat kasi mga daming scammers manggod. Tapos nakalipat kami after ng sindong, nakalipat kami ng bagong bahay.
sa bagong bahay, may internet na kami doon kasi before walang internet yung Globe ano lang yun ba, yung pocket wifi yung gamit ko, tapos naglo-load ka ng 50 pesos para para mag-chat niya, di day kakahanting, di day kakahantok, di day kakapangisda. So ayun na guys, year 2015, early year 2015 January, wala na jud ko kuan guys, wala na talaga akong pag-asa ba, parang asa akin ano na lang ba, kung mag-chat-chat na lang bitaw, tapos mag-ano na lang ba, mag-try na lang. Hindi ko na talaga sineryoso yung mga chat-chat sa online. So, kung mga nag-chat kayo guys, kung alam nyo to, itong mga dating site, ito yung mga napuntahan kong dating site. Filipina Christian, Asian Dating, ata yun. Yung Yahoo Messenger. Tapos, yung isa, last na inatinan ko is Date in Asia. Diyan ko nakilala si Frank. Yung kapatid ko nagturo sa akin ng Date in Asia, pero hindi talaga ako seryoso na guys, kasi yun ba 2011 pagod ako nag-start ng mag-chat. Wala jud talaga akong pero yung starting 2011, hindi naman ako everyday jud nag-chat guys. Sa lang, pag may free time ako, ginagawa ko siyang parang nag-date. Daghan na kay ko profile na mga dating site ba. So ayun na nga. So 2015, early 2015, wala na ako, hindi na ako sa laptop gumagamit ng dating site. So nag-download ako month of January ata, no. Oo, month of January, pero doon na sa middle of January ba, parang last week na siya ng January, nag-download ako ng Date in Asia app sa cellphone ko. Sa cellphone ko pa yun. Cellphone ko lang yun. Tapos, ayun, gawa ako ng profile. Daghangay ko gipang sindan og yung mga bit ko na mga gwapuhon o mga age ko lang na ako. Type na ako na age kasi ayaw ko doon sa mga below 30 guys, kasi parang hindi naman sa seryoso. Oy, then meron mga tiguang na mga matatanda na chat ko, di din po sila seryoso. So napunta ako sa, ang age range ko talaga is 35 to 45. Yun talaga yung age range ko na nilagay ko sa Date in Asia din. So ayun na nga, madami akong sinisindan. Tapos one morning, sabi ni Frank, nasa train daw siya noon that time when he was chatting on me, when he was checking my profile. Nagkapi ata ako sa buntag, tapos siya naman that time, gabi na yun ba, or basta yun na, nakalimutan ko naman, month of February na kami nagkuan ni Frank ha. So first time ko sa Date in Asia, siya din yung first na hantok ko. Magkatawa sa word na hantok or na isda. Nag-chat siya sa akin kasi hindi ko na maalala guys, na napilan pala na ako siya og chat na kanang send og kanang mga interested og mga ikaw kasi ang babae kasi, di ba, magkita yung nagdi-dating site, may mga dating site na ang babae yung makasend ng message sa kanya or whatever. Hindi ko na talaga maalala ba, 2015 pa ang good to. And then hindi ko maalala sa kadami-dami nung sinindan ko na kay kato ako guys, wala na lang yun to, basta ako to, lingaw-lingaw na lang yun ba. So nasindan ko siya na pala ng, hi, I'm interested with you, I'm Jean, blah blah blah, Filipina, blah blah blah, something like that. Nag-reply siya sa akin guys. Morning dito daw to sa Germany, tiningnan niya daw yung account ko, na siya na di daw, at first hindi siya maniwala kay na naman guna before ko na meet ni Frank, na scam na siya ng dalawang hindi ko na lang sabihin ang lahi guys, kay basin ba, para na lang din sa privacy ng country or ng basta kasi bago lang kasi din siya sa Date in Asia guys, fresh siya. So naniniwala talaga agad si Frank ba. So ang isa, hiningian siya na chat sila din. Pag next day, sinabihan siya na nasira yung computer niya, yung kuan. So nanghingi daw ng pangpaayos. Binigyan niya naman, di ba, galante kayo, di na ila, tagab. So the next, ang isa naman is nagkadinggi daw siya kuno siya guys, pero yung last talaga guys, alam ko yan ang story niyan kasi
nabasa ko napa sa chat yun ni Frank, nung kami na ni Frank, hinalungkat ko talaga yung mga chat niya sa sa messenger niya sa Facebook. So ayun na nga ayun natin ng pag-usapan ng mga babaeng yan so basta na-scam ko na siya ng 2 beses. So on the third niya na, pero yung isa na kilala niya sa Date in Asia, yung isa naman sa Facebook, pero inad siya. Hindi niya alam kung paano daw siya inad, pero inad daw siya, tapos nakakausap niya sa Facebook, sa Messenger lang, hindi din sila nag-video chat. So, hindi na natin yung pag-uusapan yung past nila, guys. Past, kasi, yun na yun. Basta yung na-scam si Frank ng 2 babae. So, at saka niya ako nakilala. So, yun na nga, guys. Nag-chat siya sa akin, hi, then, naalala ko noon, parang ano pa si Frank, parang ano ba pa, siyempre, may experience niya sa 2 scam siya. So, maano na talaga siya. Medyo maano na siya ba? Medyo maingat. So, yun. And then, sabi ko sa kanya, may Facebook ka? Then, sabi niya, oo, yes, I have Facebook. Then, tagaan ko niya Facebook account niya, guys. Kita na ako sa yung profile picture. Kita na ako sa yung Date in Asia na profile picture. Then, pagkita, yun ako sa yung Facebook, kasi hindi man dyan gumutuo na tarong niya. Okay, kung mga gipang chat sa una na foreigner, hindi man yung kagwapuhan giska mang noon ko, bisag hindi sila hindi sila kagwapuhan mga skamay man puday then muto nakita ko siya sa Facebook, naku patay, mura man og artista na Hollywood anak ko ba. Sabi ko sa sarili ko, pero hindi ako naniwala na magkatuluyan kami ba, kay feeling ko meron siyang ibang standards, mayroong ibang standards si Frank ba, bata-bata pa siya noon. Tapos yun nga, ako pa yung nag-add sa Facebook niya, guys, kasi sabi niya, ang rason daw na hindi niya ako nag-add sa Facebook niya, ang tagal niya akong inaccept, mga one day ata, at saka niya ako inaccept. Tapos hindi niya daw ako inaccept kasi gusto niya daw na i-check muna yung Facebook ko kung matagal na ba, kasi yung isa daw na nang scam sa kanya, ang Facebook bago pa daw, then baka daw mang scammer na po daw ko ba, then tapos yun nga, nag-chat na kami sa Messenger din. Nang inaccept niya ako, guys, nakita ko man yung Facebook niya, guys, na meron siyang yung second scammer niya, second scammer na si girl. Nakita ko ba mayroon siyang isang post na hindi na delete, na tinag niya ng video ng kanta bitaw, guys, ng music. Huli ko siya na sabi ko siya kanya, meron ka palang girlfriend, nag-chat-chat man ka na ko, nang luod kunuhay ko, ko. So, anak na juga to, juday ko swerte, lagi, mga scammer, lagi ni sila. Sin, mauna din to, guys. Sin, sabi niya, mo nang na-open niya na, kaya na-open niya na na-scam mo na siya ng 2 babae, kasi nag-explain siya doon, kasi naging girlfriend niya talaga yung second scammer ng mga ilang weeks din, or 1 month ba yun, or something like that. Pero di ko sure, di na nako tanong mo si Frank, balik ko na, di na nato na siya kung anong, basta yun na, nabasa ko na yan lahat ng chat nila, ni girl, si girl gali, nag-chat gali, usab na naminyo na may, guys, nag-chat na siya balik diri sa amua, nagkang Frank, kay siguro ambot na napoy tuyo niya. Pero we talk about that next time, kung gusto niyo malaman ang life nung kung lahi anta wife gud ko, no. So mga jud ko, mga mura labaw pa ni sa NBA o FBI. so ayun, yun nga, anak ko nang luod ko, guys, anak ko na, hindi pa kami nag video chat ha, pero nang luod na ko. So sa second day o third day na ata yun, sige na mig-chat sa kanya, sige na mig-chat and naging close kami. Then the first video chat namin is I think third day or second day. First video chat namin, Skype pa yun Skype siya. So pag Skype niya, guys, di pa may girlfriend ang boyfriend ato, guys, ha. Kay dili lagi daw siya mag-uyab-uyab lagi daw, kay di daw siya motuo og online na love story, kay di daw na tinuod. So hindi daw yan totoo. So ayun, pang first video chat namin, kita niya ako, guys. Sus, kay nabighani man daw siya sa akong smile. Nailad man daw siya nailad man daw siya sa kuang kuan, guys, akong pa-cute. So ayun, pag human ang video chat, hastang taasa sa among video chat, dugay gyud kito na human, nagduka na lang gyud ko ato, mag-antos na lang gyud ako. So siguro nagkilig-kilig po ko, kay syempre wala man day siya tarungkaon ato direct, wala man palang tigluto niya dito noon dito. So yun na, siya, pag talaga ng chat namin, sabi niya,
na fall in love daw siya sa ako. Kilig pud ako, ang bukad pud akong atay ato din anak pud ko na kami na dayon ato wala dagang langan kami na dayon. So everyday na din mi mag-chat-chat. So kabalo ba ka guys, after 1 week sus kay nag-ano man na yan siya guys, nagsige mig chat-chat ba rin na pag-usapan namin yung nag-breakfast ata siya kas anito na nag-breakfast ata siya noon first ata siya. Oo, nag-breakfast siya dito habang nag-video chat kami. Tapos, kumakain siya ng Nutella kasi Nutella yung paborito niya na palaman. So, sabi ko sa kanya na uy, yummy Nutella. Kay ako, makatilaw ra ko. Sabi ko sa kanya, makatilaw ra ko. Nakakatilaw lang ako. Nakakaano lang ako ng Nutella pag umuwi yung ate ko. Kasi may dalawang ate ako na nasa Kuwait, guys. So, since si Frank, pala siya guys, ewan ko kung anong nasa isip niya doon. 1 week pa lang kami nagchat-chat ha, tapos pinadalhan man niya ako ng pera guys, padalhan daw niya ako ng pera para bumili daw ako ng Nutella. Then sabi ko, scammer man siguro ning buang. Ko ba? Anong padalhan ko, nagtuo siguro ni kwarta ang ako. Baka akala niya pera lang yung habol ko sa kanya, baka tinis niya ako ba. So, nagpadala siya ng Nutella guys. Anak ko na, biskot basin mailad ani ang tag Western Union niya wala dito. Pinadalhan yun talaga ako guys. Sabi ko, wala, naniwala talaga na talaga siya ba, dali laki siya mutsalig og babae ba, dali ang dali niyang mag-trust ng babae guys. So sabi ko, ano ba naman to ang bait naman ng taong to sus Ginoo ko, mao ding dalawang babae dali niyang na-scam. So mo to guys, sin everyday namin sig chat dayon. After namin mga 2 weeks 3 weeks ata, gusto niya ako i-invite dito sa Germany. Anak ko, hoy, nabuang na, himuon na dyan siguro. Baka gagawin na ako ng corned beef dito or gawin ako dito ng sardinas or baka ihulog ako sa building ba. Sabi ko sa sarili ko, joke raman siguro ni. Bago pag may gauyab mi pagka 3rd day. Then after 1 week, pinadalhan ako ng pera pambili ng Nutella. And after 2nd week, 3rd week, i-invite niya ako, papuntahin niya ako dito sa Germany. Yun yung Schengen visa guys. So anak ko na, hindi naman yan pwede kasi tourist visa, kailangan ka man niya na magkilala na kayo ng matagal, pero gusto man yun daw niya ako makilala guys. Okay lang daw kahit pag nagkita kami, pag di niya daw ako nagustuhan, okay lang daw, respetuin daw niya ako. Then sabi ko, nalisod po dito matulog yun, isa ka kwarto. Then anak ko na, yan, sabi na siguro siya ba, nakasabot siguro siya sa akong kadlok pa. So sabi niya, pag bumisita ka dito, gusto ko lang makilala mo yung kids ko, yung dalawang kids niya, tapos makita mo ang culture dito sa Germany and so on. Then ko muna to guys, nag-process ako ng visa, na-denied bang ko. Siyempre, madidined jud ako kay 3 weeks pagod mi nagkakilala, tapos nag-process na ako agad sa Manila ng tourist visa papunta dito, visit visa papunta dito. So, madidined jud ako kay may stricto ba yung embassy ng mga ganyan. Baka akalain nila unsa man ni mid to order bride or unsa baka mag-TNT ako dito. So, na-denied ako guys. So, pagka-denied ko, sabi niya, to make the long story short natin guys, pagka mga month of June or July ba yun, nag-book siya agad ng ticket para puntahan ako sa Pilipinas. Tapos while nasa Pilipinas ako, yung mga documents ko guys, para lang talagang lahat ba, panaginip. Hindi ko talaga asahin na si seryoso, naapa ay mayroon pa palang foreigner na nakatadhana sa akin, o mayroon pa palang foreigner na seryoso. Kasi sa dami-dami 2011 mayroong madami akong nakachat, iba months kong nakachat, pero hindi pa din, scammer pa din, hindi pa din seryoso, pinaasa-asa ka lang. Yun din siya, na-meet ko siya February, month of February, naging kami after 3 days, after 1 week, nagpadala ng pang Nutella. Then after ng 2 weeks or 3 weeks, gusto akong pabisitahin dito. And then since na-denied ako, pinasis niya na magpakasal kami dito sa Germany. Sabi ko, murag, anong baka yung plano nitong sa akin? Uy, baka may masamang plano talaga ito sa akin ba? Kaya yung kung nakita nyo yung video ko na our first meeting na video, kung nakita nyo yung kaya ininjan ko siya, kinatakot ako at first ba, pero hindi ko talaga man siya ininjan
dahil hindi ko siya mahal. Ano lang ba, natakot ako pumunta ng Manila mag-isa ng siya lang kasama. So kaya mas better na siya yung pumunta sa akin. So ayun na nga guys, pumunta siya month of November. So February, March, April, May, June, July, August, September, October, 9 months, pero nagkaano namin, nag-video chat, meron na kaming madami na kaming conversation, pero so, nagdevelop na talaga kayo ng relationship. So, ayun nga, month of November, pagbisita niya dito sa Pilipinas, dinala niya yung mga papers ko, at then mag-picture para kasi naano na ako sa visit visa, baka pahingan ako next time ng mga picture. So ayun, nag-meet kami month of November, ngunya short time lang. So ginala niya yung mga papers ko dito, prinasis namin, then bumalik na naman siya sa Pilipinas year 2017, and then the same year 2017, kinasal kami at napunta ako dito sa Germany year 2017. So ayun na yung ano guys, yung aming love story. Parang ano talaga ba, ang dali-dali ng pangyayari. Parang sabi ko talaga sa sarili ko nung nag-chat ako, nang join ako ng Date in Asia, wala na talaga akong seryoso. Hindi na talaga ako seryoso nun guys. Siyanan ka sa CP na lang, sa mobile na lang nga ako nag-chat. Hindi na nga ako umuupo talaga sa computer para mag-chat. So yun kaya yun, parang yun, that's how I met Frank guys, sa Date in Asia na site. Hindi talaga namin makalimutan. Sabi niya na since ako pag-chat niya talaga sa akin, pagkatapos talaga namin mag-chat na ng that time sa Facebook, ano talaga siya, lumabas sa Date in Asia ba, nag-unregister na siya para maniwala daw ako talaga na seryoso siya. So ako naman nag-unregister din ako kasi saynan ka no, may isang gwapo na foreigner na seryoso sa imuha din, pero sa ngalan na German. So at first nag-doubt jud ko, kay natakot ako ba kasi German, sabi nga nila German kuripot daw, stricto daw. Then tingala ko after 1 week nagpadala ng Nutella, tapos makurat-kuratan yung gano'n, kasi ano palang plano niya dito pagdating ko dito sa Germany. So nung ka-long run na nung magka-chat na kami ng matagalan, parang na din ako na seryoso yun yung tawhanan ni, kay buutan man yun din, makikita ko sa kanya ba taga video chat namin. Hinahanap niya talaga si Ayla. Tapos since madami akong pamangkin, naano niya talaga yung mga bata. So mahilig talaga siya sa bata ba, yung makilala mo talaga mabait siya. Tapos nung parang naano talaga ako, na love struck talaga ako sa kanya pa. So ayun na guys, ang di na nato patagalon, kayo 25 minutes naman ata ni. So kung may mga questions kayo, comment down below guys sa inyong mga questions, para na ako yung video magawa next time. Pero don't expect na gagawin ko siya agad-agad, na ma-upload ko siya agad-agad the next day, because alam nyo naman guys, meron akong baby, meron akong newborn, meron akong sipat na Francine, tapos meron pa akong dalagingging na hapit na madalaga. So ayun guys, so doon sa mga kagaya ko na hindi pinagnagutan ng mga ng lalaki nung nabuntis, or yung mga single mom out there, or yung mga minala sa pag-ibig, huwag kayong mag-alala guys, may nakatadhana talaga sa inyo na lalaki para sa inyo. Sinulat na yan ni Lord, para basta pray lang kayo always na ibigay kayo sa tamang lalaki, or ibigay kayo sa tamang tao. At saka huwag kayong mawala ng pag-asa, at huwag kayong malungkot na ano ba naman to, kamingaw sa akong love life or ganyan. Meron talagang nakatadhana guys, naniniwala na talaga ako dyan, at may naniwala talaga ako na everything happens for a reason. Tama ba akong English? O bahala na yan, basta ka muna bahala, basta muna to akong pasabot. So ayun na guys, yung aming kwento ng aming love story ni Frank ha. Nakakaano ikwento, kung madami pa sana akong ikwento, pero 26 minutes naman siya. So yun lang talaga yun naman, shortcut na yun, short to make our love story short.
yun, nakilala ko yan siya sa online at ang agad-agad talaga. Ang dami ko munang naranasan na mga trials, tsaka ko siya nakilala at ang dali lang talaga. Akalain mo, sa dami-dami ng pinagpuyatan ko, i-chat, natutulog ako minsan before, nagchat-chat ng 12 midnight na kasi yung iba, ang time zone iba, and then wala lang pala. So ito lang pala si Frank, and ang Frank pag yun sa una, siya pa yun ang mag-adjust og chat sa ako. Hindi ako ang nag-a-adjust, siya ang nag-a-adjust na mag-chat kung kailan ako magigising. Minsan nakakatulog na ako kung mag-video chat kami, nakakatulog na ako sa nag-on ang yung mobile ko, nakakatulog ako sa pag-video chat namin. Minsan naman siya yung galing pa siya night shift siya, kasi iba yung trabaho niya that time before. Galing pa siya night shift, tapos tsaka niya ako kakausapin. So ayun guys, 10 LDR tips tayo. Yung mga si Frank yun, yung makikilala, malalaman mo talaga yung kung seryoso ang lalaki guys, kasi siya talaga ang sa online ba, kung maano mo talaga na seryoso ang lalaki, kasi siya yung maghahanap ng time na makachat ka, siya yung gagawa talaga siya ng paraan na paano kayo mag-communicate easily, like what we had with Frank, na instead na magchat-chat kami sa Skype or sa alam nyo naman, ang internet sa Philippines, ang hirap. Facebook, pwede mong i-load lang yan doon before, pwede mong i-load. So, tsaka, kaya nag-Facebook, kaya sinabi niya, much better na Facebook kami mag-uusap para always kami connected, mas madali, at tsaka, you know, mga posts makikita. So, that's all for our video today, guys. I hope na kahit hindi pabalik-balik yung istorya ko, or ano ba, kamo na bahala mag-understand, kamo na bahala magsabot guys ha sa akong pasabot. Then kung hindi nyo man naintindihan, comment down below na lang guys. So thank you sa lahat ng nanonood, and please don't forget to like and subscribe naman guys, and sa mga baguhan, pa-subscribe naman ang aking channel. And that's it. Thank you all for watching, and I hope to see you again on the next video. Bye bye, and have a good night everybody, and God bless us all.